Okay, Royal Palm 4. Quatro. Okay. Very nice. Okay, here. Very nice. This one is our guard house. Sa ito mi guard, Planetario Realty. This one is our gate in Royal Palm Quatro. And then the guard house. And then, okay, go. This one. Iya pa yung pag-si guards. Okay. Coming to our model houses. We can see the first model house is the Turiano. Parking area. Yeah. Extra lot lang ni siya. Okay. Coming here. So let's go to the Turiano model unit. Ito ang Turiano. Yan ang floor plan. So pasok tayo. Yan. Living room. Then dito ang table for dining. Then TV. Dito yung small kitchen. Yan. Cute siya, pero maayos ang pagka-arrange. Then, pasok tayo sa mga bedroom. Then, dito sa right side, before sa mga bedrooms, ito ang toilet. Separate siya sa shower. Yan. Shower. Then, let's go to the master bedroom. So, naka-attach siya sa wall ang Turiano. Wala siyang space sa likod. Ito yung pangalawang bed. So, pag meron kayong mga kids, pwede ganito pag-design para may space. Then, pangatlo. Dito ang maliit na bed. So, yan. Pasok tayo sa Turiano model unit. Ang turnover unit. Ito ang hitsura. Yung forma pag i-turn over na ang model unit na Turiano. Wala siyang furniture. Kayo na ang maglagay ng furniture. So ito, fully finished na siya. Tinted. May tiles na rin. Yan. So kayo nang bahala kung paano niyo i-arrange. Pwede din sundin yung interior design sa model unit dito sa Royal Palm Quatro. Ito yung kitchen. So, ganito pag turnover na. Merong top cabinet, sink, lower cabinet. Tapos dito, yung bathroom. So ito ang, as I say, ito
sa Turiano, pag i-turn over niya siya, ito ang makukuha mo. Meron na siyang cabinet. Dala na ang cabinet. Closet cabinet pala. Yan. Every room, meron akong wardrobe. Yan. So, yan. Lahat ng room, may cabinet. Yan. So, malinis na siya. Meron ng mga lights. I mean, wala pang yan ilaw, pero meron ng mga switch, mga sockets.